What's up guys? So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano mag-download ng sound effect from YouTube. Pero bago ang lahat, please don't forget to and pakipindot na din yung bell button para ma-notify ka pag may bago akong video. So ano pang hinahintay mo? Umpisan na natin! So, ang unang gawin nyo guys is i-download nyo itong file organizer. Tapos dito sa bandang kanan, hanapin nyo ang YouTube. Search nyo ang YouTube. Ayan. Tapos pinutin ang YouTube. For example, ito yung sound effect na gusto mong i-download. Ayan. So, ang gawin mo lang, pause mo, tapos pinutin mo tong arrow dito sa taas. Copy link. Ngayon, punta ka doon sa file organizer. Dito naman, search mo, ito, YouTube to MP3. Yan, pinutin. Tapos pinutin mo itong YouTube to MP3 converter. Tapos pinutin mo itong MP3. Tapos i-paste mo yung kinapili link mo kanina sa YouTube. Yan. Then press convert. Tapos i-download nyo guys. Download. And then download. Tsaka kayo na yung bahala kung ano yung gusto nyo ipapangalan sa sound effect na yan. Sa akin, funny sound, funny laugh sound. Yan. Press OK. And then next step, punta kayo dito sa files. Ayan na siya guys. O funny laugh sound. Ang gawin mo, press mo, long press, open in, tapos isave mo sa files mo. Sa akin kasi meron na yan sa may YouTube sound. So yan, pindutin natin yung YouTube sound. So ayun na guys. So ngayon naman, punta kayo dun sa files nyo. Hanapin nyo siya ngayon dito. Ayan siya. So ayan na siya guys. So ganun lang yung kadali. Sana may natutunan kayo sa video ko na to. Kung nagustuhan nyo naman, please don't forget to subscribe and pakipindot na din yung notification bell para ma-notify ka kung may bago akong video. Hanggang sa muli, bye!